Lalo pang nagkakaisa ang grupong Pastor Apollo C. Kibuloy for Senator Movement sa lalawigan po ng Cebu. Kung bakit, alamin sa balita ni Charmaine Balagon. Nananatiling matatag ang mga naniniwala ng iba't ibang grupo dito sa probinsya ng Cebu sa kakayanan ni Pastor Apollo C. Kibuloy na maaari nitong ayusin ang Pilipinas dahil na rin sa mga nagawa nito sa komunidad kahit hindi pa ito taong gobyerno. Isa na namang malawakang campaign rally ang ikinasa ngayong linggo ng mga taga-suporta ng kumakandidato sa pagkasenador na si Pastor Apollo C. Kibuloy sa Barangay San Isidro, Talisay City, Cebu. Kasabay ito ng isinagawang pasasalamat kay PRRD with OFWs sa Hong Kong, China na dinaluhan din ng PDP laban senatorial candidates. Ang pagtitipo naman na ito sa Talisay ay nagpapakita lamang na hindi natitinag ang mga supporter ni Pastor Apollo C. Kibuloy kahit hindi nila ito nakakasama sa kanilang mga campaign rally. Ngunit bakit nga ba ganito ang buhos ng suporta nila kay Pastor Apollo C. Kibuloy? Hindi kami naniniwala sa paratang kay Pastor Kibuloy. Sa among paniniwala, sa among nakita sa kanyang, hindi pa man siya kandidato sa pagkasenador. Marami na yung natulungan na nakikita namin sa mga kwan. Hindi kami naapektuhan sa mga balita-balita, sa mga fake news na yan. Kami, ang nakikita namin yung mga sinutulong ni Pastor kahit hindi pa siya senador. Lalo na kung siya ay maging senador ng bansang Pilipinas. Kaya naman, hindi maipagkakaila na kahit sinisiraan ay mas nananaig ang mga kabutihang nagawa ni Pastor Apollo C. Kibuloy. Gaya na lamang ng ginagawang propaganda laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at sa anak nitong si Vice President Sara Duterte. Sa kabila ng mga ibinabatong issue sa mag-ama, ay suportado pa rin sila ng taong bayan. Isang ama na may anak na may sakit sa puso. Malaking tulong po ang nagawa ng mga Duterte sa akin dahil binigyan po ako ng guaranteed letter na nagkakalaga ng 123,000 po. At saka ito po ang katibayan na bakit po ako kailangan sumuporta kay Tatay Digong. Dahil po kay Ma'am Sara, yung anak ko po nabigyan po ng pagkakataon na maipila po sa Philippine Heart Center para maopera po ang anak ko. Ito po yung guaranteed letter na nagpapatunay na natulungan po ako ni Ma'am Sara Duterte sa 5 taon kong pabalik-balik sa Philippine Heart Center sa Quezon City. Sariling pila ko po, sariling pagsisikap ko po para lang makapunta po sa Philippine Heart Center sa Quezon City. Sa 5 taon ko po hingi ng JL, si Ma'am Sara lang po ang nagbigay ng 123,000 po. So nagbibigim Sara siya, kami sad nagbibigim Sara. So karon nakalit-silitsi na ang katungdan sa gobyerno. So sa huling patak ng dugo, Duterte pa rin. Lubos silang nagpapasalamat dahil muling nabigyang daan ni Pastor Apollo C. Kibuloy na marinig ang kanilang boses pasasalamat sa pamamagitan ng inorganisa nitong simultaneous rally. At dahil sa oportunidad na binuksan ng mga taga-suporta ni Pastor Apollo C. Kibuloy for Senator Movement na pasasalamat kay PRRD, ay malaya nilang naipapaabot kay dating Pangulong Duterte ang kanilang personal na mga hinaing at pangarap na pagbabago. So, naumpisahan naman ni Digong, ni Tatay Digong, ang pagbabago, pero na-short lang kita tungkol sa ato nga 6 years terms nga kinanglan according to the Constitution. So, karon na tabo manggod nga pura man og way klaro na gid ning atong panggobyerno. Daghan na kayong krimen, daghan na ang droga. Nya nakitan pagid nato karon nga abuso kaning mga sindikato sa drogas nga hantod sa Facebook makitan sa kabatanunan na unsaon ni paggamit na ng drogas. So, dili nila makontrol ka na mga hitaboa, daghan na kayo taong mga krimen, kawat, patay, drogas, anaan na gyud sa ato ang mga kabayanan, sa ato mga munisipyo o atong mga syudad na makitaan gid nimo nga nawala na gid ang essence nga gidisiplina nga gipakita ni Digong yadtong panahon niya.
Kulang umano ang 6 na taon, kaya panawagan nila ay piliin ang mga kandidato sa pagkasenador na magtutuloy ng mga nasimulan ni dating Pangulong Duterte. Samantala, para kay Mayor Rama, ang pasasalamat kay PRRD ay nangangahulugang ituloy ang trabaho para sa tao at sa Pilipino. Muna nga, it's a very commendable salamat yun ta permi, pero dili pa ni kay miyong pasalamat. Murag ni ending naman ta. Muna, ang pinaka-importante karon, sige patagtrabaho ani. And the real pasalamat, paano sa mga tao, pasalamat sa mga tao, nga dili mahadlok, pasalamat sa mga tao, tungod ni PRRD, gawas ang ilahang ginganlan na to courage, ang ilahang bravery. Ikutagan kayo nanghadlok. So therefore, pasalamat sa mga tao nga nakakuha og courage. Samantala, nagpapasalamat ang mga Cebuano sa pagkakataong ipinagkaloob ni Pastor Apollo C. Quiboloy na programa upang mapakinggan ng mga tumatakbong senador nang sa ganon ay makapili sila ng maayos sa darating na halalan sa Mayo 12. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito ay Citizen Correspondent mula Cebu, Charmaine Balagon, SMNI News.